Gagawa tayo ng homemade na mascarpone cheese. Huwag kayong mag-alala dahil 2 sangkap lang ang kailangan sa paggawa neto. Whipping cream at lemon. O, diba? Kayang-kaya? Ayan siya. Tikman na natin. Okay, so 2 sangkap lang yung gagamitin natin. Meron tayong whipping cream at lemon. So, sa whipping cream, humanap kayo ng 35 to 40% na may fat. So, ito rin yung brand na nahanap ko dito na may 36% na fat. Actually, meron pa pero mas mahal. Para naman sa lemon, kung wala kayong lemon, ay pwedeng gumamit ng vinegar pero mas common talaga ginagamit ang lemon. Itong whipping cream natin ay 1 liter pero pwedeng kalahati lang yung gamitin mo. So, okay? Gawin na natin to. So, maglagay tayo ng whipping cream sa ating pot. So, ang gagamitin ko ay 2 cups ng whipping cream. Tapos ay buksan natin ang apoy at isimmer natin ang whipping cream. So, dapat warm lang siya, huwag niyong pakukuluan. Dapat ang apoy ay nasa medium-low. At malalaman mo kung nagsisimmer na siya dahil may mga maliliit na bubble sa gilid. Ayan, so nakita nyo, meron na siya maliliit at konti na mga bubbles. So, pwede natin maglagay ng ating lemon juice. Ngayon naman ay lutuin natin ito for 3 to 4 minutes. At mapapansin mo na magti-thick na siya. And ayan, eto na siya. So, kuha tayo ng sandok. I-test natin. So, i-dip natin yung sandok dyan. Ayan. Tapos, i-run natin yung ating finger. Ayan. Kapag ganyan yung texture, meaning okay na siya. Tapos ay itabi na muna natin ito para lumamig for 30 minutes. So may bowl tayo dito, strainer, tapos maglagay tayo ng malinis na tela na manipis. So pwedeng cheesecloth. Kung wala kayong cheesecloth, pwede naman manipis na towel. So ayan. Ito yung mixture natin, malamig na. Ilipat natin dito para ma-strain natin. Tapos takpan lang natin ito ng cling wrap. And then, ilagay natin ito sa fridge or sa ref for 12 hours or overnight. Mas maganda para ma-drain talaga yung liquid niya. And ayan, eto na siya. So, tanggalin natin yung ating cling wrap. So, tignan natin yung liquid. Ayan. Ayan. And ganito ang texture ng ating mascarpone. Uy, ang ganda. Ayan, no? Okay, so tignan natin kung ilang gram. Oh, that's 340. Ayan, so tikman natin. Kuha tayo dito. Lagay natin dito para hindi pa balik-balik yung spoon natin. Okay, ayan siya. Tikman na natin. Okay, ang lasa niya very mild. Alam mo kung i-compare mo siya sa cream cheese, malayo. Ito kasi yung flavor profile niya kasi ay nasa hindi overpowering na milky and buttery. Oo, tapos yung texture niya talaga parang nagme-melt siya sa mouth. Hindi parang nagme-melt talaga siya sa mouth. Soft and rich yung texture niya. Di ba thick siya? Pero smooth and spreadable siya. Oo. Di ba? Oh. Ay. Ang mascarpone cheese natin, hindi po siya maalat. Kung sa sweetness, kung meron naman, pero very, very light. Yung sweetness niya hindi galing sa sugar. Galing siya sa natural dairy fat. And yung aftertaste niya, andun yung hint ng lemon natin. Hindi siya yung tangi na parang tilig-asim ganun. Hindi po, hindi siya ganun. Talagang lang, very light lang talaga siya. Alam mo yung malalasahan mo lahat, pero hindi overpowering. Kung gusto yung gawing pang spread lang to, pwede kayo maglagay ng additional na pangpalasa, gaya ng asin, tapos herbs and spices, di ba? Parang sa Borson cheese. Aywa. Gusto nyo gawa tayo ng Actually, nagawa na ako ng homemade na cream cheese.
gusto niyo ulitin natin, tapos gawa tayo ng Parmesan cheese. Spreadable talaga siya. So, wag niyo yung overcook ha. Sa pagluto, simmer lang talaga. Huwag niyo yung pakukuluan. Kasi pag na-over din, baka hindi na siya, baka yung texture kasi hindi na yung velvety, silky. Kasi ito silky siya. Soft, smooth, velvety. So, kung masobran siya sa luto or mapapakuluan mo talaga siya ng todo, baka hindi ganito yung kanyang texture. So yes, kung hindi kayo makahanap ng mascarpone cheese sa lugar niyo or namamahalan kayo, kasi maliit lang yung mascarpone cheese na nakita ko sa grocery at ang mahal. Pero kapag gumawa ka, mas makakatipid ka, lalo na kapag nagnenegosyo ka. Dahil sa 1 litro ng whipping cream, ay marami ka nang magagawa. And ayan, naubos ko siya. And syempre, and dahil gumawa tayo ng mascarpone cheese, alam nyo na ang kasunod. Yes, gagawa po tayo ng tiramisu cake. So, abangan nyo ang recipe natin sa tiramisu cake. Kasi trending siya ngayon, super. 3 tiramisu recipe ang nakita kong trending. Iba-iba syempre. So, gagawa tayo ng regular na tiramisu cake and mag-recreate tayo ng trending na tiramisu cake sa coffee and tea leaf sa Malaysia. And meron pang isa, yung nasa rectangle na mga tiramisu cake na iba't ibang flavor. Ang tagal ko nang gustong gawin yan, hindi lang ako makahanap nung rectangle na pinaglalagyan nila. Pero yes, hahanap tayo and gagawa din tayo. So ayan, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!